Haring chicken. Stock namin for weeks. Okay, kita ba? So, yan. Katap tayo ng manok. Hey, what's up? Shout out Alyo. Ito yung manok natin. Ayun na ibang brand. Gusto ko dahil. Alyo, the judge. The judge means chicken. Arabic, the judge. Yes. Tama ito ng Arabic. I-stock ko to sa freezer at budget namin ito. Ang 2 weeks to. Kailangan ko mag-create ng plastic. So what is that mama say? Ito, sa Arabic, sikit. Knife, sikit. Ito, plastic. In Arabic, keys. Keys or gas. Ito, swash. Ang tawag nila nito ay garak. Garak. Sa atin, pag sinabing puta ka, ibig sabihin, pukpok ka. Pero, sa kanila, puta ay pamunas. Pilipinas, fake na garlic, bawang, di ba? Or garlic. Tawag nila nito ay thom. Thom. Dito, pag mga sinabi mga plant, tawag natin sa ilaman, tawag nila dito ay nabda. Kung ano yung makita ko dito, yun sasabihin ko sa akin. Ngayon, magtataktak tayo ng the judge or chicken. Kaya hindi pa ako nakapag-off. Video lang muna dito.
the best of me. I'm only one. My finest dream is a yet unknown. I broke my heart for everything. It was so sweet. I'll face them. I'll rise and fall. Venture away all. There isn't much romance. One moment. Oh, may apat pang natitira. The answers are all up to me. Apat na iwan. Araw-araw, dalawang hiwa ang niluluto ko. Para sa akin at para sa alaga ko. Minsan, hindi ako nagluluto. Nung pagkain naming dalawa, mahal kita, sabi ka, may mahal ka nang ginawi. Wapat pa, 5 na lang pala, o 5 pa pala. Oo.
Halium, halium, halium. Ibig sabihin ng halium, ngayon. For now. Ang brand ng manok na to ay halium. Manok, ngayon. Chicken now. Shout out, halium. Company, halium fresh chicken. Wow. Ah, hindi na ata ako maging ano, ang tawag doon? Ang tatter ng baboy. Kachiro ba yan? Sampung manok. Kinatay ko ngayong araw na to.
Ayaw kong mag-almasyan. Alexa. Lalagyan na natin siya sa freezer. Ito na ang ating finish. Alexa. Farewell to you, my friend. We'll see each other again. Don't cry, 'cause it's not the end.